Una, tanggalin mo yung battery. Pangalawa, tanggalin mo yung cover na to. Luwagan mo yung screw ng cover na to. Okay? Yan. Pag maluwag na, ito, open mo na siya. Ayun lang, ganun lang. Pwede mo nang palitan ang RAM mo. Tapos kung mahigpit naman, ganyan, ang gawin mo lang, pull mo lang to, press mo to. Pull mo dito, press mo dito. Okay? Pull, press, ayun, open na. Yun lang. Sige.